Yo, kumusta mga kaibigan? Ako na naman to nagbabalik. McWriterTV here. Sa video ito, atin pong pag-uusapan ang kwento ng hirap at sakripisyo ng isang OFW. At yan ang ating aalamin. Pero bago ang lahat, maaari bang pakipindot muna ang like, subscribe at i-click ang notification bell. Ay kung sa ganun kapag may bago tayong kwento, ay ikaw ang una makakapanood. Kaya simulan na natin. Ayoko nang maging OFW. Alam mo, ang maging OFW ang isa sa pinakamahirap na desisyon na gagawin mo sa buhay mo. Dahil kailangan mong pumapaibang bansa para sa pamilya mo. Sobrang mahirap mawalay sa pamilya mo, lalo na't bawat minuto, bawat oras, bawat araw, at bawat taon na hindi mo sila kapiling. Lahat ay titiisin para mabigyan lang sila ng buhay na masagana. Kahit ang kapalit nito ay ilang taon na mawalay sa kanila. Mahirap talaga maging OFW. Dahil lahat ng okasyon sa buhay mo ay hindi mo sila makakasama. Graduation, birthday, Pasko, Bagong Taon, at marami pang iba. Mag-isa mo itong haharapin. Yes, mag-isa ka. Homesickness ang isa sa pinakamatindi mong kalaban. Na kapag nadala ka, talo ka. Kailangan may lakas ng loob ka na harapin ng lahat ng pagsubok na mag-isa ka. Dahil bukod ang sarili mo lang ang aasahan mo at tutulong sa'yo. Bayaning maituturing ng bayan, pero bayani nga ba talaga? Nakakalungkot man isipin pero yan ang totoong realidad kapag naging OFW ka. Marami kang matututunan. Matututo ka na maging malakas. Malakas na harapin ng lahat ng pagsubok sa buhay mo. Matututo ka din dito kung paano magdesisyon sa sarili mong mga paa. Matutunan mo din makasalimuha sa iba't ibang klase at ugali ng mga tao. Magiging sinungaling ka rin. Dahil kahit malungkot ka at may hindi magandang nangyari sa iyo, kailangan mong sabihin sa pamilya mo na okay ka lang. Para hindi na sila mag-aalala pa. Kapag OFW ka na, pumili ka ng mga kaibigan mo na tutulungan ka na maging isang mabuting tao. Mahirap magtiwala pero kailangan mong subukan. Dahil mahirap mag-isa, lalo na't hindi mo alam ang kahitnan mo sa bansang iyong pupuntahan. Bukod sa kaibigan, lagi mong tatandaan na nariyan ang Diyos para gabayan ka sa lahat. Alam mo, simula nang umalis ka sa bansang Pilipinas, hindi totoo na mag-isa ka. Ang totoo niyan ay kasama mo ang Diyos na sa una pa lang ay nariyan na kasama mo siyang lumalaban. At hindi ka niya pababayaan. Alam mo ba kung bakit napapanood mo ito? Dahil may dahilan. Pinanood niya ito para sa iyo, para makayanan mo kahit wala ang pamilya mo sa tabi mo. Sinabi niya na, bigyan daw kita ng lakas ng loob na harapin ang lahat ng nangyayari sa iyo ngayon. Hindi man maganda ang nangyayari sa iyo ngayon, pero ang sabi niya, kasama mo daw siya sa laban na yan. Kaya walang dahilan para sumuko ka. Dahil ang paghihirap mo ay magbubunga sa iyo at sa pamilya mo. May mga dahilan para maging malungkot ka, pero mas maraming dahilan para lumaban ka. Kaya tuloy lang ang laban, kaibigan. Kaya mo yan. At dito po nagtapos ang ating kwento. So once again, this is McWriterTV and see you of the next video and peace out.